So, eto, maraming nagtatanong kung paano ilulup yung code ng paulit-ulit magtatanong yung dito sa code na sinend ko. Ayan. Dito. So, dito sa... So, kapag maggagawa ka ng loop, madali lang naman. Yung paulit ng paulit hanggat hindi sinasabi ng user na ayaw niya na. So, gawa tayo ng variable na int. Sabihin natin letter P. Ganyan. Equals 0. Ganyan, okay? So, gagawa tayo ng loop na do. Ayan, do code mo. Yung code dito. Yung buong to. Ayan. Buong yan. Ayan dito sa else. Do. Kasi code mo while P is greater than 1. Natin ganyan. Tama? What? Ay, sorry. Nasa Python kasi ako kanina eh. Ayan. So, pagkatapos nun, ito na yung loop mo. Dapat, every after code mo, sa pinakadulo ng code, magtatanong tayo ng magtatanong tayo ng do you want to ask again? Sabihin natin ganyan. Gusto ba niya magtanong ulit? Yes or no. Tapos, sa baba niya, maglalagay tayo ng if papa-input pala tayo ng string. Pwede niyong gamitin yung string na ginagamit, yung nilagay doon, yung input. Pero gawa tayo ng k. If k Python na naman kasi ako. If k equals ignore case y. Okay. Tapos tama. Ay, walang input yung k. K equals next line. Okay. Tapos gawa pa tayo ng isa ng else if k that equals ignore case naman papuntang kay y. Okay. So ayan. Kapag nag-yes, kapag gusto pa niya magtanong, sabihin natin p equals 0 pa rin. Okay. Pero pag ayaw niya nang magtanong, gusto niya na matapos yung code, sabihin natin na p equals 2. Ganyan. And pala to. Okay. Sorry. So, para matry natin to, mag-print lang tayo. System. Hindi. Okay na pala yan. Ito. Pwede natin gamitin to. So, pag naran natin to, kapag gusto pa niya magtanong, yes, uulit yan hanggang kailan mo gusto. Pero pag nag-no ka na, matatapos na yung code. So, sabihin natin maglalagay tayo ng huling message dito na thank you for using my code. Sabihin natin ganyan. So, kahit ilang beses kang mag-y, paulit-ulit lang yan. Pero pag once na nag-no ka na, nag-end ka na, thank you for using my code. Tapos na. Yun lang yung sa Java kung paano mag-loop. Okay. So, sa Python naman, dito naman sa Python, madali lang din. So, gawa tayo ng variable ulit na sabihin lang natin I equals 0. Yan. So, while I is less than 1,
Sabihin ulit natin, code mo. Yan. Tapos, gawa tayo ng string na A. Input. Do you want to try again? Ano ba? Ganyan. So, string yung kukunin. Kasi yes or no. Ganun. So, after nun, if A, tama ba? Lower, kasi ignore case tayo, is equals to Y, maliit. So, I is equals to 2. Yan. Ngayon, paano pag n naman, elif tayo. Elif tayo ng A lower is equals to n na maliit. Then I is equals to 0. So, try natin. Gawa tayo ng code sa dulo na kapag tapos ng mag-code or mag-input or tapos ng gamitin, sabihin natin print, thank you for using my code. Okay. Run natin. Okay, pag nag-Y tayo, dapat baliktad pala. Pag nag-Y tayo pala, dapat 0. Pag nag-no tayo is 2. Gets nyo naman, di ba? Kung paano umiikot. Kasi hanggat nag-Y ka, 0 ng 0. So, hindi matatapos to. Pero pag nag-2 ka na, ibig sabihin, false na to, di ba? So, pag nag-Y tayo, Y. Pag nag-N naman tayo, matatapos ng code. Thank you for using your code. So, ganun lang kung paano mag-infinite loop hanggat sa gusto nyo. Nasa sa inyo naman yan kung kailan nyo ita-terminate. Okay. Yun lang. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie smokes for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag.